Bumbero po ng mga taram, kailangan po namin. Walang nagawa ang mga residente kundi panoorin na lang habang nilalamon ng apoy ang bahay na ito sa barangay Kabaluyan, mga Taram, Pangasinan. Ang sunog nagsimula bandang alas 6 ng gabi kahapon, November 4. Ang itinuturing pasimuno di umano ng sunog ay ang isang 45 anyos na lalaking mayroong mental health problem na residente sa nasabing lugar. Kasi mental illness po yung ma'am, yung anak ng matanda ma'am. Sa inisyal na investigasyon ng mga Taram PNP at BFP, unang nakadiskubre ng sunog ay ang ama ng sospek na agad humingi ng saklolo. Hindi po na nakikita po. Kasi matanda na po yung tatay niya po ma'am. Idiniklara naman ang fire out bandang alas 8 ng gabi at umabot sa higit 100,000 piso ang iniwang danyos ng sunog. Iniimbestigahan pa ng mga Taram BFP kung ano ang naging mitsa ng apoy. Nasa kustodiya na ng mga Taram PNP ang sospek na nakatakdang dalhin sa isang rehabilitation center sa Dagupan City. Angel Arquero, RNG News.